Kamusta po kayo? Bago po ang lahat, First Things First. Good morning po. Sinisimulan po natin ngayon ang First Things First. At dito po, tinatalakay natin sa unang bahagi ng umaga natin ay ang first readings na binabasa po sa banal na misa. Ito pong tinatalakay natin kasi madalas po kasi marami na tayong alam tungkol sa gospel readings. Pero konti po ang nagsasalita sa first readings. Pero ang first readings, bahagi din po yan ng Biblia ng banal na kasulatan. Kaya susubaybayan po natin ang mga first readings, basahin po natin at kuminsan kailangan ng basahin ng 2 o 3 beses bago maintindihan kasi hindi po tayo sa familiar sa mga istorya at sa mga kaisipan na tinatalakay dito. Pagbasa mula sa 2 sulat ni Apostol San Pedro. Huwag ninyong kalilimutan ito, mga pinakamamahal sa Panginoon. Ang isang araw ay 1,000 taon, at ang 1,000 taon ay isang araw lamang. Ang Panginoon ay hindi nagpapabaya sa kaniyang pangako, tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong tulad ng inaakala ng ilan. Hindi pa niya tinutupad ang pangakong iyon, alang-alang sa inyo. Binigyan niya ng pagkakataon ang lahat na makapagsisi at magbalik loob sa Diyos, sapagkat hindi niya nais na kayo'y mapahamak. Ngunit ang araw ng Panginoon ay darating na tulad ng isang magnanakaw. Sa araw na yaon, ang kalangitan ay biglang mapaparam na may nakapangingilabot na ugong. Matutupok ang araw, buwan at mga bituin, at ang lahat sa lupa ay malalantad. Yamang ganito ang magiging wakas ng lahat ng bagay. Italaga na ninyo sa Kanya ang inyong sarili at mamuhay ng ayon sa Kaniyang kalooban, samantalang hinihintay ninyo ang araw ng Diyos. Magsikap kayong mabuti upang madali ang pagdating ng araw na iyon, araw ng pagkatupok ng kalangitan at pagkatunaw sa matinding init ng mga bagay na naroon. Ngunit ayon sa pangako ng Diyos, naghihintay tayo ng bagong langit at ng bagong lupa na pinaghaharian ng katarungan. Kaya nga, mga minamahal, samantalang kayo'y naghihintay, sikapin ninyong mamuhay na payapa, walang dungis at kapintasan. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang 2 linggo ng December ay ang National AIDS, AIDS Sunday. Pinapaalaala sa atin ng hindi na pag-uusapan pero kumakalat na sakit na hanggang ngayon ay wala pang gamot, ang HIV/AIDS. Inihikaya tayo na alagaan ang mga may sakit ng HIV/AIDS. Huwag natin silang husgahan. Pero pinapaalaala rin sa atin na mag-iwas tayo sa lifestyle o uri ng pamumuhay na nagdadala nito. Iwasan ang multiple sexual partners at ang male-to-male sexual activities. Maging tapat sa isang sexual partner sa buhay, tapat sa asawa, at iwasan ang homosexual activities. Ang pagbasa natin ngayon ay ang simula ng second section ng aklat ni Propeta Isaiyas na tumatakbo sa Isaiah chapter 40 hanggang Isaiah chapter 55. Ang tinatawag na section na ito ay Deutro Isaiah or Second Isaiah. Ang mga nilalaman ay ang pag-asa ng mga tao na makabalik sa kanilang bayang Israel at sa Jerusalem. Sinulat ito noong ang mga Israelita ay nasa exile. Pinatapon sila sa Babylonia noong pinabagsak ng mga Babylonians ang templo ng Diyos at ang buong lungsod ng Jerusalem noong taon 586 BC. Doon sa kanilang exile, pinapalakas ang loob ng mga tao ng isang hindi kilalang propeta na tinatawag natin Second Isaiah. Siya po'y sumusunod sa tradisyon ni Propeta Isaiyas na nabuhay ng 200 years before siya dumating. Huwag silang mawala ng pag-asa. Ililigtas sila ni Yahweh. Makakabalik uli sila sa kanilang lupain. Ito ang sinasabi ng Second Isaiah. Kaya nagsisimula ang section na ito ng panawagan na aliwin na ang bayan ng Diyos. Aalisin na sila sa kanilang pagkaalipin. Nabayaran na nila ang kanilang kasalanan na nagdala sa kanila sa kanilang pagkatapon. Inihahanda na ng Diyos ang kanyang daan sa ilang. Papatagi na ang ilang at itutuwid ang kanilang landas. Darating ang kanilang Diyos. Mararanasan na nila ang kaligtasan. Dadalhin niya ang kanyang bayan tulad ng isang pastol na dinadala ang kanyang tupa at kinakalong pauwi sa kanyang siluman. Ang panawagan ni Second Isaiah ay siya ring panawagan ni Juan Bautista. Sila ang kinikilala na boses na galing sa ilang, nananawagan sa mga tao na matapat na dumarating ang kaligtasan sa kanila at tuwirin na ang kanilang buhay. Ang kaligtasan na tinutukoy ni Juan Bautista ay hindi ang pagbabalik sa Jerusalem, kundi ang pagbabalik sa Diyos. Ang Diyos mismo ang susunod sa kanila. Siya ang susundo sa kanila. Yan nga si Jesus, ang Diyos na naging tao upang sunduin tayo at gabayan tayo sa landas patungo sa kaharian ng Ama. Hindi siya darating na galit. Darating siya na may habag, kakalangain niya tayo, kakargahin sa kanyang bisig at kakandungin pauwi sa Diyos Ama. Panginoong Hesus, pag-ibig mo sa amin ay ipakita at iligtas mo kami sa dusa. Ibalik mo kami sa tahanan ng Ama. Ito po ang unang pagbasa. At ako po ay si Bishop Broderick Pabilio dito sa First Things First.